Sir, ang hali po. Sir, kamusta naman po yung ating mga revenue ngayon ay may sinasabi si Presidente Duterte sa mga, alam niyo po, yung mga national newspaper na hindi nagbabayad, yung ating national TV. Ito po ba tuloy-tuloy pa rin ba sa announce ni Pangulong Duterte na sila ay binawarningan na bayad? Magbabayad sila dapat, di ba? Kasali naman sa trabaho ng BIR yan mangolekta. Kung hindi nagbabayad, kolektahin. Parang ganyan po ba, sir, ito po ba bago magtapos si Presidente, magpupus mo talaga ito o kaayos pa? Basta kami, ginagawa lang namin yung trabaho namin. Regardless of whether patapos yung term ni Presidente o hindi, kung saan natin aabutan at kung saan dadalhin ng proseso, basta bottom line, collection. Kasi importante yung collection yung revenue Yan ang magpapatakbo ng gobyerno. Kung hihinto tayo o kung hindi natin pagpatuloy yan, hinto rin ang takbo ng gobyerno. Morning, sir. Morning. Ako po si Desaklan, publisher po ng Headlines Yesterday. Kaibigan ko po yung inyong tao, si Atty. Galing Mendoza. Oo. Tinanong rin ni Mayor kung mukhang kakilala rin niya si Gading Dahil po nag-common friend kami. But anyway po, congratulations. It's only during your time na nakolekta yung mga live taxpayers na hindi nagbabayad. Like PAL, marami po. It's on record naman po. Una po, nagbayad na po ba ang ABS-CBN? ABS-CBN, may kaso sila. Hindi ko si Deputy Commissioner Cabreros. I think, wala ba si Marco dyan? Anyway, nagbayad sila. Nakita ko ang records. Ang policy ko naman dyan, I'm ready to listen to proposals for a compromise agreement. May authority naman ang commissioner dyan sa revenue code. Ngayon, rather than go through a prolonged litigation process, I encourage taxpayers to offer compromise kung reasonably at ang one of the considerations is kung magtatagal naman, kung mag-aaway kami sa korte, tanggapin na namin. That also contributed to our good revenue collection for the past years. One last question po. Ako po yung informer nung, kung aware po kayo, yung 100 billion tax liability ng Shell. Alam ko po, ang collection agency is the Bureau of Customs. Pero kayo po ay tandem sa kasong ito. Sabi niyo po, mas pabor kayo doon sa magkaroon ng negotiation, basta importante magbayad, kaysa sa habang usapin sa korte. Bakit po itong sa Shell na it's been pending with the Supreme Court for more than 10 years? Bakit po hindi ito matapos-tapos? With the same case with Petron, same product, pero nag-settle ang Petron. Why Shell is not... Bakit po medyo... Hindi ba nasa Supreme Court na yun po? Opo. Kaso nila, may decision na yata Opo, pero since 2014 po ay naka-TRO sa Supreme Court. Okay. Naka-TRO po, indefinite TRO. So, well, ang Deputy Commissioner for Legal Groups, si Atty. Cabreros, maybe she can enlighten you on some aspects. Catalytic cracked gasoline and alkalite. Kasi nung mabisto po yung catalytic cracked gasoline nila, yung the former commissioner of BIR, nag-issue po siya ng memorandum stating that catalytic cracked gasoline is excisable. So suddenly, for two shipments sila, nagbayad sila ng excise tax. Then suddenly, biglang nagpalit sila ng deklarasyon. But just the same, unleaded gasoline pa rin. Ginawa nilang alkylate yung ECG, LCC, ginawa nilang alkylate. So, then nag-issue uli ng memorandum ang BIR na sinasabi ang alkylate is subject to excise tax.
sa halip na nagbayad sila, pumunta sila sa Supreme Court at pinananalipay nila yung memorandum ng BIR. And kumuha sila ng TRO. Nag-issue po ng TRO. Nire-restrain po ang lahat ng government agency na kolektahan ang Philippine Shell Petroleum Corporation na excise tax for the incoming shipments na dinideklara nilang affiliate. Hindi ata ganun ang sitwasyon na pagkaintindi ko sa decision ng Supreme Court. Ganun po, sir. Pero yun po yung sa catalytic cracked gasoline. Meron po yung decision na ang CPA and Bank na parang pinagbabayad po ng 5.something billion. Pero nag-MR po ang in-elevate po ng Shell sa Supreme Court at sinasabing wala silang dapat bayaran. Ang OSG naman po, nag-MR din, sinasabi na hindi 5.something billion lang dapat bayaran. It's something like 55 billion pesos ang sinisingil ng gobyerno. Yun po yung sa CCG, LCCG. Am I right, ma'am? As sinabi nga po ni Commissioner kanina, instead na maitanggal kami sa prolonged legal battle, ini-encourage namin na sana ma-convert ito as collection. Namanggit nga po ni Commissioner, just like what the NCBN did. Sila po yung nag-offer na, sige na, hindi na tayo mag-away na matagal sa korte. That's why they offer to compromise and settle and pay. Sa case po ninyo, kayo na nga rin po nagsabi na si Shell po ang nagpe-prevent sa amin na makakolekta. Kaya hindi kami makakolekta, kaya kami na lang na TRO. The only way na mag-work yung, mag-stop yung prolonged legal battle is kung yung taxpayer din po mag-cooperate sa amin na mag-offer na magbayad. Kasi sila rin po magagastosan sa long legal fees. I guess yung nabanggit nga po ninyo, kami po yung nanalo dun sa decision ng korte, kaya lang TRO nila kami, so kaya nakastansin siya. But we're fighting it out. So we're still... Tayo ba ang parties niya? BIR ba ang NBOC po? BOC po ang magkukolekta. Correct. That's what I want to clarify. Dapat BOC ang nagkolekta dyan. So sila ang timon sa Ang koleksyon. role po namin, kami lang yun po yung naging basihan nung taxability. Pero ang collection po niyan, ang maging nag-resume that is CBOC. Okay, just in case, for example, manalo ka, madam, kanino mo kukolektahin yung informer's fee mo? BOC. Opo. Alam niyo, na-discover ko lang yun dahil sa nature sa work ko. Kasi kung na-cover ko po yung BIR and BOC, so natuklasan ko po yun. That's why, kaya technically aware ako doon sa mga pangyayari. But thank you, sir. At thank you po sa inyo at ma'am sa inyong paglilinaw ng issue. And hopefully po, makatulong yung ginagawa ko. Kasi aside from this, may ginagawa po ako sa BOC para i-push yung collection. So that I could help the government para makapag-generate ng revenue. Problema dyan yung TRO. I think ongoing po yung Kaya nga, kung lifting ng TRO. Kung hindi na-lift yung TRO, wala. Standstill. Hindi kami makagalaw. Ngayon, pag walang TRO, pwede kami gumalaw. Pwede kami mag-garnish, pwede namin puntahan yung bangko nila kung establishing liability nila. Thank you, sir. Sir, how was the collection po nung the last year? Mahina eh. 2.17 trillion lang. Mahina. For the first time in the history of BIR. Sila lang yung sir yun. Sila lang yung sir. Joke. Ano po? Gaano po kataas doon sa nakaraang compared sa nakaraang taon? 210 billion. Oh, really? Congratulations, sir. Congratulations po. Kayo, ma'am. Commissioner Dole ang aming 2 trillion commissioner. The first time na reach yung 2 trillion mark. Congrats po. Mahusay naman talaga po si Commissioner Dule. Okay, good Mahusay morning. ang mga tao. Of course, siyempre po, lagi kasama Kasi yun. they respond to the request na kailangan tulungan natin ang administrasyon, tulungan natin yung build program ni Presidente para sa kapakanan ng ating lahat. Kaya maganda ang response ng regional directors, gaya ni Director Catapia, Sipag po yan eh. Si Director Espiritu na bagong punta dito, puro nakagol yung mga yan. So, yan ang nag-contribute sa more than 2 trillion. Congratulations po.
Okay, magandang umaga po sa kanilang lahat. Ako po si Professor Divine Velez po ng Manila Times School of Journalism, saka po Editor-in-Chief po ng Southern Tagalog Herald Laguna. Ang tanong ko po ay para sa ating incoming director po, Director Ricardo Espiritu. Sa inyo pong pag-assume ng bagong posisyon dito, ano po ba yung minana niyo pong mga pananagutan mula po kay Director Joseph Catape? Ano sa palagay niyo po, pustisan niyo pong haharapin? Sa ngayon lang, hindi ko pa alam po yung mga pananagutan na mamanahin ko kay Director Joseph. Actually, officially, magre-report pa po sa February 4. So, sa ngayon, medyo nag-uusap na kami. Ang sinasabi lang ni Director Joseph, yung gimmick, i-turn over ko na sa'yo. At ang natitira lang is yung retention fee. Yun lang daw magiging retention fee. Nabibigyan din sa akin mga pointers na pwede kong gawin dito. Pwede ko talaga i-apply naman. So, officially, January 4. February 4. Iyahabol ko po kay Director Catape. You will be in Southern Philippines ako. Napaka-challenging po yan kasi po kayo po ay ma-assign sa tinatawag na Duterte dominated province po. Ano po yung pinakamalaking challenge na nararamdaman nyo ng aharapin nyo pag bagsak nyo po ng Davao? Davao is, I consider myself total stranger. I said while ago, hard assignment, and the toughest challenge is, taxpayers are politically entrenched. Very much. So, the political influence of taxpayers is something that I have to check whether or not they are compliant in the payment of taxes. So, the mission of the BIR is to collect the correct and rightful amount of tax to the government. No more, no less, regardless of the taxpayers' obligation. Sir, may nakalimutan ako itanong. Since ako po ay taga Batangas. Of course, marami pong, ang buong Batangas province po, although hindi lahat affected, directly affected, ay nalulungkot ng sobra. Kahit kami po, lahat ng nature ng business doon, lahat po ay bagsak from 9, kung kumikita kami ng 90%, back to zero po. Kasi, tigil lahat. Fancy lahat. Ano po yung magiging consideration ninyo sa mga taxpayers? Of course, affected lahat po ang taxpayers, no? Lalo na po yung mga negosyo. Talaga pong nakakapandumo, sobrang nakakapandumo. Kaya nga nagkakaproblema yung regional director ng Batangas. Kausap ko lang sila kahapon. Kabamiro. Si Director Terry Lumayas. At sabi niya, Sir, medyo mahirapan ako sa koleksyon dahil sa nangyari. Kaya pinag-iisipan namin maigi kung paano namin ma-achieve yung target namin and at the same time talk with the taxpayers. Kasi understandable naman kung bagsak ang negosyo, syempre medyo palagay na natin mabagal ang mga remittance. Kasi bagsak yung negosyo. Tigil po talaga. So, tigil as in totally. Well, tigil, that's a motherhood statement. Yung nababasa ko naman sa dyaryo, sa Tagaytay, for example, kahit wala pang pupunta, gusto ng mga negosyo doon magbukas. Siguro, give it to the Batangueños, the businessmen of Batangueños. Resilient yung mga yan like all Filipinos. And I'm sure they'll find a way of standing up again. Of course. Diba? It will take time, but for the moment, we will understand and we can also explain what the collection performance is. But for the moment, we are very much aware of the
business activity affecting Batangas and the other provinces, di ba? Opo. Sir, Yes, ma'am. Good morning. Good morning. From the Bridge Journal po. Oo. Sir, according to to the LTO, ng LTO, Oo. ay stop din po yung kanilang operation ngayon. LTO, Opo. Land Transportation Office. Yes po. Oo. Paano po yung kanilang, wala rin po silang collection sa Batangas. Oo. Ang LTO kasi, hindi tax yan eh. Ang mga collection nila, mga fees, mga ganyan. hindi naman sa BIR yan. So, Hindi na concern yun. gaya ng... Nagano rin po sila sa Hindi. hindi po sila. Kasi di ba meron po tinatawag silang road Oo. Iba Sila na ang... ang kumukuha. Hindi. Sila ang nag-minister. Sir, I know we're running out of time. Pwede pong last message niya sa mga taxpayers since alam ko collection din lagi ang inyong hanap. Message Well, ko. ewan ko kung tama ng Tagalog ko. Kami, we share the problems of the people of Batangas and nearby provinces because of the unforeseen eruption of the Taal volcano. And we will do everything we can to see to it that the collection process will be reasonable, and that if there are any requests not to stop the collection but to be more liberal in addressing the problems of the businessman and the taxpayer, we will be ready to operate with the taxpayers. After all, sila naman ang makikinabang later kung tama pa rin yung collection natin. Hindi natin pwedeng ihinto ang collection, but kami naman ay we are not blind to the problems that the businessmen and the tax-paying public of Batangas and the rest of the provinces will be facing. Hopefully, pagdasal natin na itong mga reports will not be as bad na sinasabing may susunod pa. Pero, wag sana, madasalin naman talaga ang Batangas, lalo na yung Taal na kilalang-kilala yung simbahan doon. Ako, napunta na doon eh. Radio, Kasaysay ba yun? Kaysasay. Sira din. So, magtutulungan tayo as people for the sake of our own country and for the country para makinabang lahat. Salamat po. Thank you po. Salamat po. Salamat.